Kailangan ko na magpalit ng fence. Fence dito sa aking pituan kasi masyado siya na siyang luma. Saka binubok-bok na. Bali-bali na rin yung ilalim niya. Kaunting galaw lang, bali na. So kailangan palitan ko na siya. Ito. Ay, hindi na rin magandang bali na siya. Tapos meron din sa kabila. Dapat palitan ko na rin. Ito kasi mga more than 2 years na rin to kasi 3 years na yung kubo ko. So nakalimutan ko na kung kailan ko siya nilagay. Pero kailangan ko na siyang palitan. Ito, naka-ready naman yung pangpalit ko. So gagawin ko na lang siya. Medyo na siya, nababali na. So kailangan talagang palitan na.
Tapos na yung aking fence makeover. So, kailangan ko ng decoration siyempre para medyo magkaroon ng buhay yung aking fence at magkaroon medyo maganda yung dating dito sa aking pintuan kasi ito yung pinaka-major na pintuan ko dito sa harap ng kubo. Kaya gusto ko maging maganda. Siyempre, paano maging maganda? Lalagyan ko ng konting decoration. Siyempre, yung mga decoration ko ay halaman din. Kaya ito guys, naka-ready na ng aking decoration palagay. Ito, napili ko tong hindi ko alam pangalan nito pero basta plate, something plate yung pangalan niya. Pero dito sa amin, ang tawag dito is Kurokawale. Ayan. So dito ko siya ilalagay para magkaroon ng konting buhay. Ayan. Tapos medyo magkaroon ng konting kulay. Yung coleus na nilagay ko sa bamboo. Almost 1 year na to dito yung coleus na ito. So pag tumutubo siya, pinuputol ko tapos itinatanim ko sa iba. Kaya kahit 1 year na, yung pa rin siya, ganun pa rin kalaki siya. Coleus na red, giant coleus na red. Yan siya. Tapos ang ilalagay ko naman dito syempre yung ibang kulay naman kasi wala nang ibang makuhang halaman. So ito, I think mothers in tanglo na parang bamboo. Hindi ko rin alam kung anong tawag nito pero pinutol-putol ko na siya kasi dinistribute ko na yung mga dulo niya para dumami siya. So lalagay ko naman siya dito sa bandang gilid. Naman to ginagamit tong kabilang pintuan. So palaging dumadaan ako dun sa sa kanan. Sa kaliwa ako dumadaan palagi. Kasi nandun yung lock niya. Hindi ko rin alam ang pangalan nito. Maganda rin siya. Cute. Malilit yung dahon niya. So, dito ko rin siya ilalagay para magkaroon naman ng konting buhay. So, tapos na yung halaman ko dito. Ito na yung pinaka-fence ko. So, sariwang-sariwa na naman ulit siya. Tapos magandang tingnan siya. Ito, napapakita ko sa inyo. Ayan, syempre mas maganda yung pag nilalagyan mo ng decor, gumaganda siya. So, pakita ko rin yung ginawa kong fence sa side view ng aking kubo, dun sa side view door ng aking pinaka dinadaanan dito sa para makalabas ako ng kubo. So ito palagi yung dinadaanan ko kasi yung malaking pinto lagi kong sarado. So ito guys, ginawa kong fence dito. Dati yung bulok na rin yung ginawa ko dito. So kaya ito yung ginawa ko, puro gawa So maganda rin siya. Ayun, sariwang-sariwa na ulit. Bagong-bago, matibay, wala pang mga bok-bok, saka yung lumot. Kasi minsan pag palaging basa, nilulumot siya. Saka, yun, maliwalas na ulit ang dating niya. Saka, dinagdagan ko na rin yung halaman ko dito, yung mga money plant na tinatawag. Ayun, medyo lumaya ako ng konti sa aking pintuan para makita nyo kung gaano kaganda yung ginawa kong fence.
Napanood nyo na naman aking napakagandang project dito sa aking bahay paraiso. Maraming salamat sa inyong panunod at don't forget to subscribe on my YouTube channel at paki-share na rin yung video at mag-comment na rin kayo ng positive para kung anong gusto nyong gawin ko, kung anong gusto nyong i-post ko sa susunod.